Yo, what's up mga papi? Okay, nandi dito na naman tayo sa isa pang toy unboxing. Hindi, mali. Nandi dito na naman tayo sa isa pang vlog ang ating pag-uusapan ngayon, no? How to start toy collecting in Tagalog. Paano ka magsisimula sa pag-collect ng toys? Kaya kung ikaw ay bago lang dito sa ating channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, pindutin mo na yung subscribe button sa baba and isama mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga vlogs and bagong uploads. And paki-follow na rin ang ating Facebook page, Yo Papi's Hobby Corner. Diyan tayo nagsishowcase ng toys. And paki-follow na rin ang ating Shopee. Okay, ilalagay ko sa baba yung link. So, pag-usapan na natin. Let's go! Yo, Papi! Ano, chopper? Oh, yun nga pala, no? Pag-usapan natin ngayon, no? Kung paano magsimula sa pagko-collect ng mga toys. So, ano ba ang mga kailangan at ano ba ang dapat tandaan kung ikaw ay magsisimula sa pagiging isang toy collector? Siyempre, unang tanong, ano ba ang toy collecting? Ang toy collecting ay isang hobby. Pag sinabi mong hobby, hindi siya needs. Hindi siya basic needs. Isa siyang luho. Pag sinabi mong luho, ito ay... Teka. Ayan, nag-search pa ako. In English, luxury. So, hindi nga ito basic needs ng tao. Or hindi ito needs. Ito ay wants. Gusto. Okay? So... Teka lang, natatai ako eh. Teka lang. Giniagawa mo! Ay shit, may tao! Hello, no! Grabe! My God, tinong pawisan ako. So, ang toy collecting ay isang hobby. Okay? Ang hobby ay isang luho. What is luho? Luxury. Hindi siya basic needs ng tao. Mabubuhay tayong lahat kahit wala ang mga laruan. Correct? Pag sinabi mong luxury, mahal. Para sa akin, wala itong overpricing. Kasi nga, luxury. Parang, eto, iPhone. Meron namang budget mil na phone. Parehas din naman ang ginagawa ng dalawa na yon. Kahit relo. Bakit merong relong 100 pesos lang at merong relong milyones? Parehas lang din sila ng oras. So, ganun din ang toys, no? Siguro gets mo na pinupunto ko. Okay, pangalawang tanong. Bakit mo gustong mag-collect? Bakit nga ba? Nagko-collect tayo para mag-enjoy. Marami naman dyang iba nagko-collect for investment. Kasi ang toys is para sa akin din, okay? Investment din ang toys. Pag kailangan mo ng pera, benta mo. Lalong-lalo na may mga toys na milyones. Lalo na yung vintage. Tapos naman din, sa iba naman, alam nyo yun, nostalgic feeling. Ako din, ganun din ako. Mag-collect ng mga toys na may kinalaman sa ating kabataan. Katulad lang nito. Ayan, di ba? And sa iba, no, may nababasa ako na nagko-collect sila ng toys dahil sa photography. Toy photography. Isa na rin ako doon, mga papi. So, nag-i-enjoy ako mag-picture ng mga toys. Isa ng satisfaction sa akin yan eh. Kaya mapapansin nyo, lagi lang akong nagpipicture-picture ng laruan. Sa iba, passion ang pagko-collect ng toys. Isang passion. Okay? Bukod sa hobby, naging passion na rin na. And ganun din ako, mga papi. Okay? So, ano pa ba? So, ito naman yung pangatlo nating tanong, no? Anong gusto mong i-collect, no? Kung anong toy line, kung gaano kalaki, yan. Maraming factors, eh, no? Marami po kasing types ng toys. Ang masasuggest ko, no, na i-collect nyo, kung ano yung trip nyo, kung ano yung maganda sa paningin nyo. May anime, may Marvel, may Disney, and so forth and so on. So, nasa inyo na lang yan kung anong trip nyo. Okay? Toy collecting is more on visual. Displayable, display sa bahay, display sa man cave o sa kwarto, pampaganda ng kwarto. Suggestion ko lang, no, huwag kayong papadala sa hype. Marami kasing collector, no, na nahahype lang sila. Marami akong kilalang ganyan. Dahil uso, money talks, walang problema. Okay, sige, bili, bili. Nagki-quit na rin. So yun yung na-hype lang talaga.
Pangalawa, scales. Okay, so maraming iba't ibang klaseng laki ang mga laruan. Kung anong trip mong laki? Ito, gusto mo ba ng maliit? Ayan. Gusto mo ba ng medyo malaki? Or gusto mo ba ng medyo malaki ulit? Or mas malaki pa? Okay? Ayan. Or mas malaki pa? Or mas malaki pa ulit? Or gusto mo ng maliit? Kayo ang magde-decide sa sarili nyo kung anong gusto nyo. Or lahat, pwede. Okay? So meron kasi mga collector, mga papi na may certain scales lang silang gusto. Magdidepende rin yan kung saan nyo sila ilalagay, kung gaano kalaki ang inyong place. Siyempre, mas maliliit na laruan, mas maliit ang sinasakop niyang space. Siyempre, mas malaki ang laruan, mas malaking space din ang sinasakop. Kaya maraming collector na gustong maliliit lang kasi maliit lang yung kwarto nila or yung space nila, or yung iba naman gustong malalaki kasi mas, siyempre, mas malaki, mas magandang detalye, no? At saka yun nga, mas malaki yung place naman nila, so walang problema. Maliliit, mas mura. So mas malalaki, mas mahal. Pero hindi rin sa lahat ng oras. So may mga maliliit na laruan na sobrang mahal din. Yun nga masasuggest ko sa inyo, pag-isipan nyo munang maigi, no? Kung talagang para sa inyo ba ang toy collecting. So yun nga, yun nga. May mga klase din ng materyales ang ginamit. Merong tayong PVC, which is ito yon. Okay, PVC, ABS plastic. Okay, plastic sila, mga papi. So meron din tayong vinyl type. Okay, so parang ganito ang vinyl din. Actually mahirap siyang ma-distinguish sa video. And meron naman tayong resin na tinatawag. And so on and so forth. Marami pang klaseng ano. So kayo din magde-decide kung anong klaseng materials ba ang gusto nyo. Ang favorite ko talaga, mga papi, talagang PVC lover ako, vinyl lover. Ayan. Resin, may mga resin din ako, pero iilan lang ang mga resin ko. Sobrang ganda ng details ng resin. Yun nga lang, babasagin sila. At saka mas pricey ang resin. So nasa inyo pa rin kung saan kayo. Napag-usapan na natin, no, lahat, no. So ano naman ang susunod na step? Pera talaga ang kailangan, no. Sa isang hobby, pera talaga ang kailangan. I-budget nyo ng maigi kung sakaling papasukin nyo na ang pagiging toy collector. Since luho nga ito, no, ang pinag-usapan natin ditong pera, mga papi, extra money or extra savings. Marami rin akong na-experience or kakilala na in due time sa pagko-collect, alam nyo, hindi na nila na-control, no? Hindi na nila na-control yung kanilang sarili. Okay, may tinatawag tayong nalason. Okay, hashtag lason. Nalason ng tuluyan. Siyempre, titingnan nyo muna ang inyong budget. Dapat extra money on hand. So, kasi marami kasi dito, no? Marami sa atin, no? Bumibili na ng laruan. Minsan, pinangungutang na. Isang halimbawa, no? Meron kang parating na pera. Alright, may inaasahan kang pera. Okay, may pagpapadala sa iyo, or meron kang sisingilin na pera, or meron kang sisingilin na tao, pero hindi mo pa hawak yung ine-expect mo. Ginagastos na nung iba. Binibili na nila, okay, sa mga sellers, nagdi-dibs na. Dibs is meaning mine, okay, isa lang ibig sabihin yan. Okay, dibs, mine. Okay, so binibili na nila, no? Kahit wala pa silang hawak. Tingin nyo, no, anong mangyayari kapag naunsame yung ine-expect mo? No, wag naman sana, no? Wag naman sana, pero maraming cases na, no, na ganyan, no? Pre, yung magpapadala sa'yo, nagkaroon ng emergency. So, hindi natuloy, mga papi. Yung sisingilin mong may utang sa'yo, biglang hindi rin nagbayad. So, ikaw naman, ang dami mo ng dinibs. Okay, anong mangyayari, no? Kaya may mga bogus miner. Hindi naman lahat. Yun nga, iwasan natin yan, mga papi, no? Ang suggest ko sa inyo, no, hanggat hindi nyo pahawak yung pera nyo, huwag nyo munang gastusin. Mahirap yung gumagastos ka na nang wala kang pera. Ganun yun, eh. Yun, ginagastos mo na nang wala kang pera. Kasi hindi mo pa naman nahawakan, eh. Tama ba ako? Para sa inyo rin to, mga papi. Sa mga bagong collector din. So, yun nga, well budget nyo ang inyong mga pera pagdating sa toys. And dapat extra money itong pinag-uusapan natin. Hindi yung last money mo na sa wallet, yun yung gagastosin mo para sa toys. So yun lang yung ina-advise ko sa inyo, no, na i-budget maigi. Okay, ang laruan nandiyan lang yan. And last but not the least, mga papi, okay, invest in a good
display cab. Ayan, aminado ako dyan. Tayo, bili tayo ng bili ng laruan. Sige, bili, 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 bili. Tapos hanggang sa dumami ng dumami ang laruan nyo. Imbes na maging display yan or maganda sa paningin, no? At wala kayong display cabinet, magiging kalat lang yan sa bahay nyo or sa kwarto nyo, mga papi. Trust me, nangyari na sa akin yan, mga papi. Siguro, nagsimula pa lang kayo, maganda bumili na kayo ng isang display cabinet. Okay, may murang display cabinet, may mahal. So, ang masasuggest ko naman pagdating dyan, mga papi, kung may budget naman kayo, no? Extra money, ha? Extra money. Bilhin nyo na yung magandang display cabinet. Katulad nitong nasa likod ko. Ayan, ayan. Isa yan sa magaganda at talagang trusted ko na display cabinet. Meron tayong video niyan, mga papi, okay? O, ilalagay ko yung link dito sa taas. Panoorin nyo, mga papi. Okay, Mac glass cabinet yan, okay? Yan, panoorin nyo lang yung video natin. And, ayan, search nyo lang sila sa Facebook. And sabihin nyo, nirecommend kayo ni Yo Papi. Bakit ko sinasabi sa inyo na kung may budget kayo, bilhin nyo na yung magandang display cabinet. Logic ko dati nun, bakit ako bibili ng mamahaling display cabinet? Eh, di ibili ko na lang laruan. Okay, ako ganun ako, mga papi, nung una. So, bumili ako ng mga display cab. Kasi nga, yun na, naging kalat na eh. Ang kalat na lang eh. Alam mo yung kung saan-saan na lang nakapatong yung mga laruan. Pagawa ko, mas mura-mura. Alam nyo yung aluminum something. Tapos, nagpagawa ako ng kahoy. Okay, okay naman. In a sense na, ano, darating yung point na parang ano, hindi ka satisfied. Alam mo yun, may hinahanap ka. Okay? So, ayan yung display cabinet ko noon. Ayan. Parang may kulang. Time na yun na hindi ko pa alam kung saan bibili ng magandang display cabinet. Ayan, sinasabi ko na sa inyo, Mac glass cabinet. Ayan, alam nyo na. Search lang sa Facebook. Trusted yan, promise. Gusto ko nang bumili. Nag-ipon na ako ng pambili ng isang magandang display cabinet. So, since meron ka ng display cabinet, napakahirap magpalit ng display cabinet nang meron kang existing na display cabinet. Gets nyo? Mas doble ang gastos, no? Pero yun talaga, kung hindi naman kaya ng budget, no, yung talagang mga magagandang display cabinet, okay na yung mga ano, okay na yung pagpagawa kayo ng ano, okay, no problem. Basta, ang sa akin lang, dapat meron kayong display cabinet. Alright? And syempre, alam ko, matagal nyo nang hinahantay, no? Saan pwede bumili? Ayan, lalagay ko yung link, no? Yo Papi's Hobby Corner. Sobrang dami ng online sellers ngayon, sellers, whatever, toy sellers, napakadami, mga papi. Kaya actually hindi na, napakadali na lang bumili ng laruan ngayon. Ang pag-uusapan na lang natin, no, kung kayo ay nasa bootleg or authentic. So kung kayo authentic, no, be sure, mga papi, na legit seller yung pagbibilhan ninyo or legit na authentic yung mga binebenta nila. So ayan na ang ating mga guidelines, no, para sa ating mga newbie collectors. Okay? Sana makatulong sa inyo, no, ang ating video. And sana kung nakatulong sa inyo, no, okay, at nag-enjoy kayo, give me a thumbs up naman dyan, mga papines. Okay? Siyempre, kung hindi ka pa nagsusubscribe, pindutin mo na yung subscribe button sa baba. Alright? Sama mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga vlogs and bagong uploads. And pakifollow na rin ang ating Facebook page, Yo Papi's Hobby Corner. Okay, dyan tayo nag-showcase ng toys and nagbibenta rin tayo ng laruan dyan, mga papi. And siyempre, yung ating Shopee. Okay? Ilalagay ko yung mga link sa baba ng ating video. Alright, so sana nag-enjoy kayo, mga papi, hanggang sa susunod nating video, sa susunod nating uploads. Kita kits, alright? Stay safe, mga papi, and keep collecting toys, and peace! Bye-bye!